Lechon bili-bili. Chumbeli. Ayos. So ayun, makulay na boy mga kapili. So biyahe po tayo ngayon sa Paralaya, Candaba. Sabi kasama natin ngayon, driver. Si Kabeli po nauna na. So nag-deliver po sa Minalin. Ayun sa likod. Ayun, nasa likod sila, mga kasama natin. Ito na po. So nandito na po tayo sa event place. Pangalawang set na po natin dito mga kabeli. Okay na. Apo. Hey, check. Some, das, check. Check, some, das, check. Hey, some, das, check, 1, 2. Check. Hey, some, das, check, some. So yung mga belly, nakasalang na po yung tatlong turbo na lechon belly. Ayan na. Tig-isang oras po yung mga belly. Tapos ito 250 Celsius. Ayan, pare-pareho 250. So yung mga belly, kaya nag-aayos na po habang hinihintay si Kabeli. Kabeli, nasa Minalin po po yan. Kaya nag-aayos na ng lulutuin mamaya. Bawang para sa Mixi Foods. Luluto na lang mamaya. Ayan si Kuya Jepoy. So yung mga kabili, gagawa tayo ng... Ba't Mixi Foods? Spicy wings, tsaka Mixi Foods. Merong Mixi Foods. Wala na yung bawang para sa Mixi Foods. Dito lang tayo sa Cordon Bleu mga kabili. Kaya mag-breading na. Ito po nagawa na sa farm kanina. So mga kabeli, ito na po si Kabeli. Dumating na po. Dito na lang po. Kenan. Apo. Ayaw na papapahan mo sa
mga beli, nandito na tayo. So, tapos na tayo mag-deliver sa Minalim, Pampanga. Yun. So yun, mga kadyan-dyan. Nagawad ako. Ano gagawin ko? Magpiprito ng manok. chicken. Sige. Pang spicy. Kasi. Ang to. Dahil mo konti. Ayaw ka tuto. Apa? Tiga pa. Maka yung Ano yan? kokok. Manok. Sige, manok. Ano, naluto yan? Yan ka. Aros kaldo. Hindi daw. Spicy wings. Besi week. Yaman na yan, yaman. Basa pa ako. Tara mo. Yun na? Basa. Yun na? Uwi pa. Oh. Kaya po. Talagyan na. Iba din mama ko. Talagyan na. Gusto. Talagyan na. Mama. Hindi. Kala ba? Aleba. Ako. Ready? Maka ba? Andun. Kibak-bak. Bakla. Ego. Ay. Dili pa no. Silap. Sama-sama. Oo, ba kadyan-dyan. Yan. Ayos. Yan. Kaya mga kabeli, nag-start na po kami. Ano yan? Pang spicy wings mga kabeli. Dadagdagan natin para Spicy wings, ibig sabihin, manok yan po eh. Opo, chicken spicy. Sambag sa Kingo! And dyan! So yung mga beli, sigurado mamaya magkakat tayo dahil may music. Yeah. Happy birthday! Good. Happy birthday dyan. Hindi. Hindi ka. Kalaw, sorry. Sino? Gusto ko. Ano? Ayan po, isibet ko. Babes mo. Sister Lani. Daming. Ayan. Thank you ba? Si Tita Lani. And Wow, Mike. Kaya mga kabeli, dito naman tayo sa chicken roll. So fried lang tayo mga kabeli. Ayos po. yun. So, yun. Mag-i-start na tayo magluto mga beli. Nakapagaya ko si Jemoy. Okay na yun sa kanya. So, time check tayo. 3:20. So, lahat ito naka-prepare to kaya mabilis lang mga beli. Yung baka malambot na. Yung wings na prito na. Ano pa ba? Yung bawang. Bawang, ito na. Saan sa ura niya, Tres? Yan, bagsak. Sa cordon bleu. Bawang. Di ba, very spicy wings ang linuto ko. Yan, happy birthday nga pala kay Tita Lani. Lani, 50th birthday po. Tita Lani De La Peña. Tita Lani de la Peña. Saka shoutout po sa Mr. ninyo si Tito Percy De La Peña. Peña. Shoutout po. Happy 3rd birthday, Jasmine Valentina. Happy birthday po sa inyong dalawa. Naway mahabang buhay na po ang dumating. Yan, shoutout kay Kuya Williando. Yan, tsaka po kay Tita Cherry Ando. Tita Cheriando, saka kay Tatay. Maraming salamat po. Yun. Sili. Nanong kaya na? Ito, Willie. Willy. Edo. Ando. Yung Tito, maraming salamat po sa stage. Papagawa doon sa stage. Sa Banyo High School po. Hindi ko pa na-update, tapos na yung stage natin, Kuya Willie. Magsisend po kami ng video para sa inyo. Yun. Okay, bawang, sibuyas. So yan, okay na to. May stir sauce na tayo. So 6 na kilong Spicy wings. spicy wings. Ito na. Ito manok. Manok pa. Alam mo? Ay mo? So, konting asukal mga beli dahil yung oyster sauce may konting alat yan. Edo. Ito, Willie Ando. Edo. Tita Cherry. Ando. Edo. Yung manok.
Okay, mga beli, yun lang sauce nito. Tapos okay na, lagay mo nito. So mga beli, nakaisa na tayo. So sa akin, 3 lulutuin ko kay Jepoy. 2 chicken belly, saka Cordon bleu. okay, thank you. Mga beli, beef. Broccoli. Bawang sibuyas. Mga beli, papupulain ko lang ito habang bumabagsak si Jen. Yan. Galingan. Okay, balikan natin after. Bye. Mga beli, okay na natin. Bawang sibuyas. Pakita mo cameraman. Sa mga beli, ito yung pinagpakulan ng baka. Kape na. Lubog. Alright. Oyster. Ano? Seasoning. Ito pa. Sukal. May paminta. At konting toyo. So yung lasa nito mga beli, maalat-alat naman na miss. So ito mga beli, mamaya pag naluto na do, lalagyan na lang natin sa taas. Pero maglalagay na tayo ng konting sesame. Sesame oil. Okay, hintayin lang natin kumulo to, tapos lalaputan natin, titikman eh. Ganyan. Thank you. So mga beli, okay na itong ating Beef. Wala pa yung broccoli. Paborit. na. Alam po beef broccoli. Pumupogi ka dyan. Pogi. Si Kuya dyan na lang. Kama mo. Kana mo. Okay mga beli, hintayin lang natin maluto yung cornstarch. Tapos pag konting lumabnaw na. Lumapot na pala. Lumapot. Tikman. Hoy. Tingnan natin. Ayaw mo ito siya. Inom ng soft drinks. Nalasa. Yan ba pa? Na? Nalasa. Nalasa. Lasang coke na mga beli, yung minum kami soft drinks. Konti lang. Mga beli, pagbigyan nyo na konti lang. Sige po. So yun, okay na to mga beli. Tutukan mo cameraman. Lalagyan na niya. Kare-kare. Thank you. Plating.
Leo. Si mga Beli. Hello, sino tita? Shout out to Hannah, Uncle Brandon, and LK. Hello. Oy, Auntie B. You shout out to Auntie B. Auntie B. Auntie Brittany. Look, say hi to Cousin Jason. Hello, Cousin Kaden. I'm in Kanda. I'm in Philippines. Thank you po. Thank you. Okay. Farm bill. Sesame oil. Okay mga Beli, mix seafoods na tayo. So last na to mga Beli, tapos na tayo. So yung mga Beli, may order sa atin. Tapos may luto sila. Nagluto rin. Ayun, may sariling luto. Bawang sibuyas. Bawang sibuyas butter. Happy birthday Tita Laming. de la Peña. Nasa yung seafood mo, Koy? Wala pa pala. So mga Beli, yan ha. Nakita nyo hapon ngayon, yung seafoods natin nasa cooler po yan nakayelo. Na. Igasag. Sige, yan lang muna natin maluto to mga Beli. Then, ano, Pinex na yung hipon. mamaya-maya na ipon. Lutuin muna natin yung crabs. Thank you. Spicy wings. Cordon bleu. Beef broccoli. Yeah. Bango. Uy. Di ba nga lalagay na natin yung ipon po. Ipon muna. Ipon. So paro. Yan. Oh. Ang pagkasunod na ito boy. Kapit na. Gulay, carrots. Yan. Red bell. Pusit, pusit. Nano na eh. Yung mga Beli, tatakpan muna natin na yan natin maluto yung mga linagay natin. Ano sabi ni Jan Paul? Pushit. Okay, takpan muna natin. So, balikan natin after 5 minutes. Thank you. So yung mga Beli, okay na yung ano natin. Yung mixed seafoods. Seafood, sige, lagay nyo yung sweet and sour, ano? Chili sauce. Yun. So mga Beli, last na to. Gagawa na lang ang sauce ng cordon bleu. Tapos, ayos na. Ayumu. Sugar. Ayumu. Ayaw mo. Black paminta. Okay mga Beli po, lalaputin ko na lang daw. So kailangan maano lang yung ano, kumukulong siya. Bago lagyan ng Pampalapot. pampalapot. Okay, mga Beli. Thank you. So mga Beli, okay na itong ating big seafoods. Pampalapot.
mga beli, nagdadatingan na po yung mga bisita. So 4 PM kasi ang call time. Dam! Sige sa akin Ingo. Nasa 5. Para mo natin makabili. Okay na po. Okay na sa akin. Sa mga beli, okay na ito mix seafoods natin. Tapos yung si Jepoy, inaayos na yung lechon belly. Thank you. Chumbeli. Ayos. So yung mga belly, tapos na tayo magluto. So yung linuto natin dito is 5 putahe lang. Lechon belly, beef broccoli, spicy wings, saka mixed seafoods. Ano pa isa pa eh? Cordon bleu. So yun yung panlima mga belly. Tapos may sariling luto sila doon sa loob. Yun, birthday, saka 2 birthday pala. Tapos double celebration awal. Tapos may mga ano rito mga belly. Ha? Speaker. Ayan, sigurado mga belly, mamaya may kantaan. Yun, may pizza parlor. Dito naman is Marami na muli niyo. pika-pika. Ice cream. Dito. Abeli ice cream. Opo, katatapos lang po, binigyan po kami doon. Ice cream. Cotton candy. Dito, cotton candy na dito. Pambata naman. Hello! Saan bagsak tres? Yun! Tapos ipabitin dito Abeli. So Abeli may clown daw ata mamaya. Karin kita sos. Okay po. Konting katahimikan pero maraming salamat sa inyong cooperation. Alright, if we could put ourselves in the presence of God and the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord and wonderful and gracious God, thank you for this wonderful day. I know it was sunny earlier, Lord. Pero maraming salamat po sa pagbigay ng beautiful life to our 2 celebrants today, which are Jasmine and Tita Lani, for just allowing them. And yes, Jasmine turning 3 years old. Turned 3 years old today, and Tita Lani, her golden 50th. And Tito Pets at his 57th. Thank you, Lord, for just blessing them with just bountiful richfulness of your glory and your presence, of guiding them, allowing them to be well and healthy, allowing them to celebrate this with all their loved ones, and just allowing them to be a blessing to others. Lord, like what you always say, we're all blessed to be a blessing, and may we share that continuously with people. Also, Lord, we lift up to you this event. May it be a fruitful one, a joyful one, and nothing but laughter and nothing but celebration for the 3 celebrants. And as we partake this food, Lord, may you bless the people who prepared it. I know there's many vendors that are here tonight to share each vendor's cotton candy, taho, tusok-tusok, kabeli, sorry, I don't know you guys.
But thank you for allowing them to be here safely, and for everyone who traveled all the way from the States around the world, for allowing them to be here safely and blessing them and guiding them. And for the people that are here to celebrate tonight, may you just also give them the wonderful and healthy life. Lord, as we again partake this food, may you not just bless us physically but as well as spiritually. As we say, bless us, O Lord, in which thy gifts and about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Taho, may cotton candy, kabeli, at saka po caterer. Lagal ka sa... Ano? You know? Huwag mo magic ka mamaya, boss. Sir, may magician tayo. Ah, ito po, magician po. Magician. You know? Wala po dito. Thank you po. So yung mga kabeli, start na pong kumain. Stress. Parang napunit na damit ah.
Bali, last time kita ang kiparalaya, katwara dyan. Opo. Opo. Kaya yan ang Monday. Wow, mga tatuan. Lugi na na kayo. Opo, salamat po. Pwede na may aming kita pala. Thank you po. Kaya pala mabalik-balik ang sarap. Shoutout ko na. Sige po. Shoutout kang kuya ko, Kuya Hernani. Shoutout king anak ko, Hana, Ihan, si LK, si Brandon. Shoutout ko sa mga katrabaho ko sa hospital. Eto na, party. Thank you, ang sarap. Thank you po. Hello. Hold on. Shout out to my friends Sydney, Eileen, Amy, Valerie. Shout out Nana, KK, Steve, Brandon. That's about it. Shout Hi. out po. Thank you. Shout out to Lilian from New York City and to and shout out to Josephine Yumol in Canada and Jari. Let's keep it. We love you. Thank you po. Shout out to my mom, Jay Ta, and my dad, Ben Tran, and my sister, Brittany Tran, and my nephew, Gason. Shout out to everybody. Thank you. Shout out to Ryan, Antonio, and Sandy, Antonio, in San Diego. And shout out to Casey, and shout out to Charles. Thank you, sir. Check. Hey, so. Maka-vlog na kayo. Opo, ilaw po. Hi, shout out! Leia Reyes and Paring Yerna. Yes, thank you po. Thank you, Tita. Ba, kamusta na ka ba? Hi, kaya yan. Manuyak. Wow, sabi ko Pepe, gluto na nakarit. Wapin. O kanita na kayo kit eh. Ano ko dati kaya? Opo. Atatanda niya. Opo. Tagkatong balik. Ngayon ito ay kit eh. Tutulak niya pa ito service mi kanta man niya. Ito lang ako mag-gas na. Tingin siyo. English sa meseng. Hey, check. So. Check. Paligupin eh. Opo. Lechon belly. Perfect, thank you. Opo. Lechon belly po. Magandang hapon po sa inyo lahat. Kaya binabati po namin ang happy third birthday si Justin, Tina, syempre si Ma'am Lani. Ayan. Happy happy 50th birthday po. More birthday to lang po sa inyo. Yan at syempre yawag ko sa aming corset. Yan ako. Sige po. Sige po. Shout out po. Shout out na ka! Kumusta ka na? Taren, kumusta na ka? Marek, shout out! Taren, shout out! Aisha.
kami. Kaya, ako naman yung bukyo ko. Dali, masarap yung ulam. Sige po. Oo. Ice cream po. May makakahilig sa sorbetes yan. Yes. May hilig sa sorbetes. Tama-tama sa init ng panahon. Okay. Po, tumayo po tayong lahat. At sabay-sabay tayong kantahan ng birthday song. Ayan. Sana mapuno tayo. Wala ba kayong mga kamay? Sana, ang unang panalo ay, asa na ating ang, okay, Beth Mariano! Beth Mariano! Okay, deserve naman niya. Let's go! Alright, congratulations, Beth! Ang pangalawa nating winner is gonna be Marvin Gallardo! Okay? Siyempre, kung ano yung sasabihin ni Kuya Mark, yun lang ang sasabihin nyo. Okay, ganun lang kasimple ang word twist. Okay, nagkakaintindihan ba? Nagkakaintindihan ba? O, palakpak muna kung nagkakaintindihan. Sige natin, pinaintindihan yun. Alright, everybody say, aklat, buklat. Aklat, buklat. Louder! Aklat, buklat. Alright, ate, you first. Aklat, buklat. Aklat, buklat. Okay, lakasan natin ha. Aklat, buklat. Aklat, buklat. Ikaw. Aklat, buklat. Aklat, buklat. Aklat, buklat. Aklat, buklat. Aklat, buklat. Aklat, buklat. Aklat, buklat.
Okay, say aklat, buklat. Aklat, buklat. Very good. Aklat, buklat. Aklat, buklat. Very good! Okay, clap your hands. Okay, palapakan natin yung mga kids natin. Ayan. Next word, Royal Yero. Louder! Royal Yero! Royal Yero. Alright. Kuya, ikaw na yung una, ha? Galingan mo, lakas mo yung boses mo. 500 pesos ang price nito, ha? Royal Yero. Sige, kaya mo yan. Royal. Royal. Yero. Yero. Very good. Say Royal Yero. Royal Yero. Very good. Royal Yero. Royal Royal Yero. Royal Yero. Royal Yero. Royal Yero. Say Royal Yero. Royal Rayo. Royal Yero. Royal Rayo. Ikaw. Royal Oh, Royal Yero. ako ka mananalo pa yung ano ha, yung ating special guest ha. Alright, dito, kung sino hindi magkakamali, bibigyan ng aking kapartner ng prize. Okay, galingan nyo ha. Okay, napakasimple na sasabihin natin. Tasa sa tanso. Yung malakas. Alright, ate, ikaw ang una. Okay, lakasan mo. Tasa sa tanso. Tasa sa tanso. Tasa sa tanso. Tasa sa tanso. Very good. Okay, partner, bigyan mo ng prize. Tasa sa tanso. Tasa sa tanso. Hindi eh. Tasa sa tanso. Oh, ikaw. Tasa sa tanso. Tasa sa santo. Apa? Oh, ikaw. Sa santo. Tasa sa santas. Okay, say tasa. Tasa. Tanso. Okay, very good. Okay, bigyan natin ng praise to. Galing nito ha, kahit di ako naiintindihan, nakakapagsalita siya. Okay. Tasa sa tanso. Sayang, okay. Very good. Okay, palapakan niyo yung sarili niyo, okay? Last word. Eto na, sabihin niyo, puting tupa. Yung malakas. Ayan ha, napakadali niyan. Puting tupa. Puting tupa. Alright, out. Say, puting tupa. Puting tupa. Ikaw. Puting tupa. Very good. Puting tupa. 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 Very good! Okay, palakpakan! Very good, ha? Okay, mananalo dito, 500 cash. Okay, siyempre, balita rin nyo. Tupang puti! Tupang puti. Louder! Tupang puti. Go! Tupang puti. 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 Very good! Wow! Okay, palapakan natin yung mga kids natin. Eto na! Last na! Kukuha na ako ng winner! Alright! Puting tupa, tupang puti! Alam mo yan! Music! Louder! Okay, unahin natin dito ha. Last natin yung English speaking. Okay. Galingan mo ate. Cash prize 500 pag hindi ka na out ha. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa. Alright, sorry. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa, tupang puti. Very good. Bigyan ng prize to. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa, tupang puti. Galing! Okay, bigyan mo ng prize. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa, tupang puti. Kagaling! Okay, prize to. Puting tupa, tupang puti. Puting puta. Sorry. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa, tupang puti. Very good. Bigyan mo ng praise to. Puting tupa, tupang puti. Puting tupa, tupang puti. Sorry. Okay. Galingan mo ha. Puting tupa, tupang puti. Galing. Ang galing nito ha. Galing ni Idol ha. Alright. Ito. Okay. Say, puting tupa. Puting tupa.
galing niya eh. Go! Puting tupa, tupang puti. Puting tupa, tupang puti. Tupang tupa, puting puti. Okay, pero bigyan mo ng prize, partner. Bigyan mo ng prize. Oh. Alright. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, 6 kids. And kung sino mananalo dito, partner, yung 500 pesos, ha? Okay, unahin natin to si Pogi. Ayan, napaka-Pogi. Sino kasama ni Kuya? Taas yung kamay. Sino po yung kasama ni Kuya? Saan? Yun, alright. Oo, hindi happy birthday, Mark, ha? Okay, nag-aaral ba? Okay, ready? Siyempre, sabayan nyo ako magbilang para natin kung sino mananalo, ha? Ready, get set, go! Happy birthday, Jasmine! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 counts. Okay, come here. Okay. Ate, happy birthday, Jasmine! Ready, get set, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20! Ibig sabihin, ikaw ay? Talo. Oh, talo. Upo. Alright, come here. 20 counts. Okay, pangalan? 30. Erdy. Okay, ilan taon na si Erdy? 11. 11. Okay, galingan mo. Ready, get set, go! Happy birthday, Jasmine! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 counts, okay. Sorry ate, you lost. Okay, thank you very much. Alright, come here. Okay. Ready, get set, go! Happy birthday! Kumain ka na? Happy birthday! Kumain ka na? Okay, ready, get set, go! Happy birthday, Jasmine! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 counts! Ayan, okay. Kuya, sorry, bye-bye! Ayun, next. Ay, ilan taon na si ate? 10! Nag-aaral? Opo. Saan ka nag-aaral? Santo Niño po. School ba yan? Opo. Okay. Ready, get set, go! Happy birthday! Naka 27 si kuya. Tanda mo, naka 27 siya. Kailangan, maka 26 ka para siya yung manalo. Ready, get set, go! Happy birthday, Jasmine! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Alright, sorry baby. Next. Yan, handang-handa na si kuya. Mukhang pinagpapawisan ka. Pangalan? Gabriel. Gabriel. Nag-aaral? Opo. Okay, ready, get set, go! Pangalan ng nanay mo? Ate Saiden po. Okay, ready, get set, go! Happy birthday! Siyempre may tatay ka. Pangalan ng tatay mo? Bigas yan po. Parang nakakalimutan pa niya. Ready, get set, go! Happy birthday, Ilan kayo magkakapatid? Apat po. 4. Pang ilang ka? Apat. 4 ka. Galingan mo na ha. Naka 27 yung kalaban mo. Ready, get set, go! Happy birthday, Jasmine! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sorry! Siyempre palabakan natin si kuya. Okay, bigyan mo to ng napakalaking prize. Ayan, alright. Siyempre, ano masasabi nito? Kasama nyo to? Kasama nyo po? Alright, very good. Okay, thank you. Isang baka. Nagutom na ako. Dali yan, anong English ng baka? Kids, anong English ng baka?
Ikaw. Hindi ko na. Sige na nga, okay. Kapukod sa English, saan ka pa magaling? History. History mo, palakpakan naman natin dyan. Sino yung pagbansang? Discosa. Sige na, sino ka mas? Wala ka na, no? Tutatawa kasi ako sa iyo. Sige na nga, bago tayo matapos, siyempre babatiin muna natin yung ating birthday celebrant. Where's our birthday celebrant? Nasaan na po siya? Ngayon, tawagin mo si Jasmine. Jasmine! Hindi ako bakla. Tomboy ako. Tomboy ka? Joke lang. Yeah, where's Jasmine? Nandiyan po ba si Jasmine? So mga Benny, magpapaalam na po tayo. So naglalaro na lang yung mga bata. Yun, sa Kilati Lani. Happy birthday po kay Tita Lani. Thank you po. Kay Ano? Jasmine. Jasmine Valentina. Yun, nakalimutan ko eh. Jasmine Valentina. Si Tito, ano na yun Tito? Tito, ayan. Ito po. Saka De La Peña family, yan, shout out po. Ay, Tito, Percy, De La Peña. Sa mga Benny, pinauna ko na sila Ingo kasi dala yung L3. So kami tatlo naiwan dito. Naiwan, so bibiyahin na rin kami. So mga 6 sumalis na sila Ingo. So sa time check tayo, alas 7 na po. Yun, nag-games pa doon. Well, hanapin na natin sila Tita. Sige po. Para makapagpahinga na rin tayo. Yan, let's go! Tita, mauna na po kami. Maraming salamat po. Salamat din. Thank you po. Paalam lang po kami sa loob. Yun. Sige, sige. Ubus na yung pagkain ha. Grabe na. Pamutsa talaga to. Pamutsa na Pampanga. May pa-assist na lang po ako kay Jasmine para makakuha siya ng ano. Ate, una na po kami. Maraming salamat. Happy birthday po. Thank you. Thank you. Ang ulitin. Opo, happy birthday. Kaya muna na kami. Thank you. Thank you po. Ingat kayo. Opo, tita. Thank you. Kuya Percy, una na po kami. Salamat. Wala na po ha? Pag-uwi mo bitana. Grabe po. Ay, malilit naman, malilit ka. 3 months pa ba? Mga 3 months pa naman po. Malapit ko lang sa ating pinakapapilin. So ayan mga Beli, mag-outro na kami. So tatlo lang kami. Sige dyan dyan, sama natin mga Beli. Nauna na yung ibang team natin. So ayan, maraming salamat sa tip. Natigwa 1,000 sa Team Cabelli, Ate Lani, saka kay Kuya Percy. Yun, Tama? maraming salamat po Tito Percy and Tita Lani. Yan, binigay ko na kanina dahil nga po una-una yung kalahati ng team natin. So maraming salamat. So mga Beli, pangalawang beses na natin dito sa farm nila. Dito sa Ano po, Candaba. Yan, Paralaya, Candaba. So yun, maraming salamat Ate Lani, happy birthday saka kay Jasmine. Yun, happy Thank birthday you po. So yun, ingat na lahat. God bless all. Johnny. Yes, Baba. Jan.